Hindi mo ginagalaw? Hinahawakan ko na nga yung kamay ko. Kasi kung ginaganong ko yan, latado naman. Ayun, no, may tubig na sante, oh. Luglog na. Ha? Guys, so malinaw. Yung una lang pala kanina yung malabo. What's up mga ka-dragon? Baraw-baraw. Ayan, baraw-baraw vlog. Nabisinan ni Patang. Yan guys, nandito kami sa sa tindahan. Nakakagutom pag walang customer dyan. Kaya nga, nakaupo pa lang. Maringhay ka nga halina. Mabisinan kami manan. O, kain tayo ng dragon seed. Ayun guys, bali magpapabutas ulit tayo ng ng balod ng tubig. Kasi natuyuan yung aming guys, yung tubig namin. So hindi pwedeng wala kaming tubig, syempre yan talaga yung importante sa lahat. So ayan, may kasama kaming guys, an anteng. Adal-altit na. Kuya, ipakita mo nga sa akin yung al-altit mo. Kalayo na rin. Yan ka sa likod na. Kalayo mo man kuya. Ayan guys, yung panghanap nila ng balong. Wala, dyan talaga eh. Pag ganyan kuya, yung naggalaw Ituturo lang. niya kung saan ang balong. Kaya pag ganyan, ituturo niya yan. O dito sa akuan. At sino kanina. Dito? Sir, ibig sabihin nun. Pero pag hindi siya naggalaw kuya, Gagalaw ito, yan o. hindi mo ginagalaw? Hinahawakan ko na nga yung kamay ko. Kasi kung ginaganong ko yan, latado naman. Galing ha. Ngayon ko lang nalaman to ha. Ano yan kuya, bala ng barel? Hindi tayo dyan matukang charot. Wala mo. Wala namang laman Wala, yan. no? O, tingin mo ang lakas guys, ang galing. Hawak, hindi ko ginagalaw. Kasi kung ginagalaw, umiikot sana yung kamay ko. Hindi niya yan ginagalaw guys. Kusang, Kung sa mag-ikot. oo. Ako nga mag-awag kuya kung sa mag-ikot. Ay, wala. Wala kang pan. May pulso siya. Hindi pwedeng kuhan. Oo, dapat may pulso ka. Kung wala ka, Kaya lang yung kaalaman kasi yung... hindi na tayo na ang pulso. Ano nga dito? Karamon na. Diyan dito turo yan. Oo. Ano papalo yan? Yun na naman si kuya. Oh. Doon daw ang may balong. Iga pa nga. Baka hindi kasi kuya. Hindi, tinuturo niya. Kasi kung saan yung wave niya. Doon, banda. Ang galing naman. May antay. Mas mabigat ito. Mas malakas to. May anting pala si kuya. Kasi kung hangin, hindi naman hahangin ito. O, mabigat. Totoo naman. Mabigat kasi yung bullet. Bullet yan ng Armalite. Oo. Yan talaga. Hindi, sasayaw mo kuya. Ang kita ko. Kasi Ay, tinuturo niya dito. Doon ka, doon. Hinawa ko nagbulto Hindi ko. ka na awan dita. Sabi niya. Sabi niya, di awan Si dita. Bungaw yata ginaututan. Na? Si Bungaw. May balong daw pag nakaupat. Ayan, bali ililipat daw siya dito guys. Dito yung tinuturo ng kanyang bertud. Hindi man yan maggalaw. Sinukala yan, dalawa dito yan. Diba? Ang galing ng kanilang makabagong teknolohiya. Makaalam ko na subukan to eh. Yung kanilang panghanap ng balong ng tubig. Ito, bigat niya no. Kung nahangin, doon sana hangin yan. Ayan kuya. Saan kuya? Dito talaga? Kalakas ng ikot ah. Galing oh. Oo, ang bilis oh. Ayan.
Ang sa amin nung kay Joey ko na 24 sa akin. Sa kanya 20. Yung ano po, Pete. Talaga sa may kalan na yan, 24 sa akin. Itong pagkasubo ko pa lang. Pangatlo ko subo ko yun. Yun, din ko yun, 20 yun. Ito, 24 sa akin. Ranjay man isunan guys na kalakas ako yung kanya. Dito. Mayroon po dyan? Lunch time. Kain tayo mga ka-dragon. Kain po tayo. Ito mga ulam mo. Sisig. Saba. Halo-halo. Graham cake po na nag-imasan. Mamaya maghuhukay sila dito ng ano pa po saan yung tinuturo ng Bertod. Dito. Huli! Laka! I'm swimming in the water. Talaga namang batang ito, mabubuhay na talaga. Following me. JD, It's a frog. mabubuhay na Frog talaga. starts with F. Hala! Bye-bye, Mr. Frog. Magkutsara ka! Underwater. Dito. Sira na si JD. So ayan na nga mga ka-dragon, naumpisan na yung ating pinabutas dito. So medyo malapit dito sa kubo. Pero ano lang to guys, yung butas lang. Yan. Kaya lang mukhang matatagalan pa to bago nila mapalitaw yung tubig. Kasi nga sobrang tagtuyot ngayon. Tapos papagapangan na lang namin ng tubo ulit dito. Kasi kung doon banda medyo malapit sa septic tank kaya mas mainam dito. Ayan. Hapon na naman guys. Magdidilig tayo ng ating halaman. Pinalago ng aking halaman guys. Ayan, nalanta na sila. Diyos ko Lord. Grabe, sobrang init. Ito, medyo malaki na yung aming rubber tree. So, itong magandang dilim to pagka siya, tumaas-taas na. Ayan. Yan mga ka-dragon, dumating na yung parcel na antipaseng. Ano yan antipaseng? Ano yung parcel na yan? Surprise? Surprise. Surprise daw. Ano kaya yan antiligaya? Ang kami ligaya daw ito. Wala akong pang-aura. Madami akong surgeon na luma. Isukat mo nga ante? Baka maliit Ay, sabi niya ba yan? Hali. Pang swimming pa. Saan ka maligo ante? Baka sa Batuili ka lang ha? Saan lang Maluwang pa lang galit niya, oh. Matuloy ka ante? Saan ka maligo? Sa ilog. Malalim. Ikaw mayroon na? Wala. Wala. Madami akong short yan. Ikaw pa ba na luma. magpapatalo? Ha? Siyempre. Wala akong pair. Sexy short ta. Lagot ka kang Marseng. Magsuot ka naman ng maikse. So, ayan guys, another day dito sa ating tindahan. Yan, finally, nagkatubig na rin tong pinapahukay natin. Yan, tinabunan na rin nila. Malalim na yan, sana hindi na matuyuan.
Pero tuyo na ang bulsa namin. Sa mga gastos. Doble-doble ang gastos. Sayang yung ginastos dito. Ayun mga ka-dragon, sila Ate Joanne nasa bukid. Maglilimas daw sila sa ating fish pan. Kaya hinati namin yung tao, sila ang nandun, kami yung dito sa tindahan. Hindi naman pwedeng iwanan namin tong pinapatrabaho namin dito. Walang mag-aasikaso sa kanila. Ayun, no, may tubig na sante, oh. Lug-lug na. Ha? Padugtungan natin yung hose para mahaba. Kalinaw na kaagad, guys. Oo. Ayan, oh. Yung nilinisan daw kasi nila kanina. Diba sa atin Oo. Halos isang linggo nating pinalinaw yung dyan, oh, tapos puro buhangin pa. Galing. Basta trabaho nante. So ayan guys, finally pwede na rin tong ating bomba, pero ang ilalagay dyan guys, Jetmatic. Pinahiram lang muna nila to sa atin. Buti na lang hindi siya namatay. Halos 1 week din guys na nakikiigib kami dyan sa kabilang kalsada. So ayan, may tubig na tayo sa wakas. Medyo malabo pa siya. Pero kahapon yung labas ng electric motor sobrang linaw na. Nung kinabit na to, lumabo na. Pero hindi naman siya ganun kalabo. Hindi katulad nung dati, yung nauna. Sobrang labo. Ito guys, temporary lang to, kaya ganyan mong kababa. binili nito. Hindi, pinairam ni Kuya Alan. Ay, dyan, sa kabila. Tapos yung pinag-iigiban namin sa kabilang kalsada, ang hirap din bombahin. Grabe. Tapos buhayin mo pa. Talagang parusa. Hindi mo bumbay na bumbay. Kaya nga, Hindi maglabas ng tubig. pag pabagal-bagal ka mag-ganon, walang maglabas na tubig. So, ayan guys, meron din pala tayong pa-order na spaghetti at pansit. So, iluluto lang natin yun ngayon dito. Hindi na tayo nag-open, iluluto lang natin yan kasi mamaya aalis din kami. Parang natuto na daw siya magayat ng repolyo po na yung George. Kasi yung gayat ko dati puro ganyan. Sabi na ate hindi ganyan. Pag ganyan daw pag pansit. Nakaside ng ganun yun. Kasi puro ganyan ako kasi dati oo. Yung ganyan lang. Ngayon ganyan na. After all. Finally, natuto na siya magayat ng repolyo guys. Congratulations. After 1 year. Ilang years na. Pwede ka na nga rin mag-asawa marunong ka na maghiwa ng repolyo. Kaya nga Pag sabi nila sa'yo po na yun ka na rin din, pati na rin kasi kaya paghiwa. Ayun guys, so malinaw. Yung una lang pala kanina yung malabo. Pwede ng inuman. Pili ko lahat.
Ito na guys yung ating pansit at ating spaghetti. Spaghetti ni Gigi. Order complete. So ayan guys, dahil nakuha na rin yung ating pa-order yan, pauwi na rin kami. Dahil susunduin pa natin yung darating na artista. Artista. Maartista. Auntie Ligaya, ano, may iwan ka pa ay? So kita-kits ulit tayo sa sunod na episode mga ka-dragon. Thank you po.